Hello everyone! Welcome to my channel. Karen here. You are watching Diary ni Karengkeng. So today guys, we are going to do my very first unboxing video. And I'm so excited kasi kakagaling ko lang sa work today. And pagdating ko, nasa lubong ko agad si Mr. Delivery Boy. And yes, dala nga niya itong package na to na dumating dito sa bahay. Nga pala, I would like to thank Miss Bianca Razzi on YouTube. Ilalagay ko yung link ng channel niya dito sa description. Super thank you kay Miss Bianca Razzi for sending me this goodies dahil I'm one of the winners dun sa kanyang giveaway. Super thank you, Miss Bianca! Sabi niya, panoorin ko daw yung previous video niya. Tapos, nakita ko yung video niya na winner sa giveaway. So, super excited agad ako na sinabi niya yun kasi parang iba yung kutob ko eh. Alam niyo guys, ang dami kong giveaways na sinabihan. Sumali ako dun kay Mami Anclots na ring light giveaway dahil super gusto ko ng ring light. Sumali din ako dun kay Miss Anna Kai, yung may makeup school ba yun. Tapos on Instagram, sumasali rin ako ng iba't ibang giveaway. So, finally, nabunot yung random figure ang aking giveaway. So, yes, I'm super excited ako kasi nasaluhan ako sa delivery ko. Dire-diretso agad ako dito sa bahay. Hindi pa ako kumakain ng lunch. So, sobrang excited ko. Inasikaso ko agad yung anak ko pagdating ko. And then, ito na. Sabi ko, bago ko to buksan, gusto ko munang i-film. Kasi, first time kong mag-unbox in front of you guys. Ang dami ko nang, almost mga makeup ko, I ordered them online. And ito lang yung dineliver na for free dahil nga nakanalun ako sa giveaway. So, if you wanna know what's inside this package, please keep on watching. Power of scissors para madali kasi feeling ko makapal siya eh. So, alam ko na yung laman nito pero hindi ko masyadong sigurado. Napanood ko lang doon sa video ni Miss Bianca kung ano-ano yung mga laman nito pero hindi pa ako masyadong hindi ko pa alam yung mga specific na laman nila. Ang cute lang ng timing kasi talagang itong buwan na to hindi talaga ako bumibili ng makeup. I think yung supply ko ng lipstick is more than enough na. Parang piling ko pang 1 year na ate yung supply ko ng lipstick. Ganun din sa foundation. Yes! Maingay ang baby ko. So, habang nag-unboxing tayo dito, nag-iingay siya. So, we have to be careful kasi baka may masira tayo. Mag-start tayo agad sa unang product na nadampot ko. Ito yung Makeup Revolution Amazing Curve. I believe this is a mascara. So, buksan natin. For you to see. Makaka-expect kapag ganito na nanalo ka ng giveaway kasi bihirang-bihira yung siyempre libre eh. And with this, ha? Ito, Amazing Curl Mascara Black. Sorry. Ang pangit na ng nails ko. Here. Oh, yung ganda naman. Nice. Curve. Here. Kabeng. Siyempre, may mascara siya. Yay! So, tingnan natin kung mag-work sa super oily skin tong mascara. The Maybelline Micellar Water. Micellar Water. How do they read that? Ang tagal ko nang gustong bumili nito kaso meron pa ako nung aking Pure Cleansing Oil. So, tapos lagi siyang out of stock dun sa Watson na pinupuntahan ko. So, diba? Meron na akong micellar water. We have here, ano ba to? Press on manicure. No glue needed. No glue needed. Ah, okay. So, may tape na siya dun sa loob nung nail. Tapos, ipipress on mo na nga lang talaga siya. Kaya tawag sa kanya, press on manicure. I'm impressed. Yun. So, this is how it looks like. Yeah!
gagamitin. Siguro gagamitin ko kapag next filming ko. Ito yung likod niya. Ayan. Tatanggalin na lang yung sticker and then ready to press on yung product. And ang cute niya kasi yung package niya nasa nail polish nakalagay. Hindi ko itatapon to kasi ang ganda ng gaya niya. You see that? See guys? Oh wait! Ooh. That's the big toothpick. You like this? Later. Mommy first. And the next product that I got is this Makeup Revolution. I believe this is a blending brush. Anong number niya? Buksan natin. A Pro Eyeshadow Blending Brush. So, tama tayo. It's a blending brush. Ay, magpabukas na ako. Gusto ko masira ko. Ayan lang. It's the number E103. There you are. Yeah. And the next product is this Makeup Revolution Advanced Complexion Expert Soft Beauty Blender. I believe this is, ano ba tawag? Beauty blender pala, tatak din ng sponge. Makeup sponge. Okay. Looks like that. Tingnan natin kasi ikaw malaki. Meron ako, replica lang ng beauty. So there you are. Makeup Revolution. Medyo malambot. Tingnan natin kapag binasa natin. And I believe last two na lang to. Naka-bubble wrap din siya. Naka-separation bubble wrap. We have finally meron na akong highlighter. Meron na akong highlighter. This is the Makeup Revolution Strobe Highlighter. Oh my God. Hindi kasi ako bumibili ng highlighter kasi for everyday makeup, hindi ko naman kailangan ng highlighter. So, kaya oiliness ko lang ng face ko, diba? Pak na highlighter na yun. Actually, ginagamit ko lang yung mga eyeshadow. Kapag may event na naman, kailangan natin ng highlighter. So, this is that. This is how it looks like. I got the toothpick. Buksan natin, tingnan natin yung swatch. Parang ayokong galawin. Kasi may curvy siya. Ang sarap ng titigan. There, subukan natin. Ooh, wow. Ang smooth na hindi katulad ng mga eyeshadow na parang ang lagkit sa face. Grabe ito, parang pulbos. Ang bongga. Ang bongga. Subukan natin. Excited. Sinubukan agad. The last product na talagang super nagpasaya sa akin. Ni-review ko yung video ni Miss Bianca. Ano kayang product yung makukuha ko? So, I have here the... Tada! Cute! We have here the Makeup Revolution din ba to? I Heart Chocolate Salted Caramel. Sabi dito, it contains 16 shimmer and matte eyeshadows and with full-size mirror and applicator. So, this is the... Let's open the box. Nakita ko sa mga reviews, videos, this is the best dupe for the Too Faced semi-sweet chocolate palette nila. So, yan. Ang cute ng packaging. It's chocolate. There. Ganun ko pa yung nails ko. Ang pangit nga. Ayan. So, ang ganda. Cute. So, meron nga talaga tayong shimmer. Meron tayong pa natin yung mirror. So, meron tayong shimmer. Meron tayong matte. Nalaglag. Ayan. Tapos, it comes with an applicator. Eyeshadow applicator yan. Ito. Tapos, super full face yung kanyang mirror. Ayan. So, this is
So, that's all for this video, guys. Yun yung mga products na nakuha ko as a giveaway winner. And ang saya maging giveaway winner. Pero siguro mas masaya si Miss Bianca kasi i-share niya yung blessings niya sa mga subscribers niya and viewers niya. Makeup. No, you say goodbye. So that's all for this video. See you next time on my next video. Please do like this video and subscribe if you haven't subscribed yet. Bye! I have a big heart. You have a big heart? Can you show us the heart? Oh, here. Can you show us like this? Go. Go, go, go. Flying kiss.